dulo daw. Dulo? Init. Okay. Is this chocolate? Nila. So makikita mo kapag malapit na yung bus. So katulad dito, one station away na lang siya dito. So ito yung stations. Ito parating na to, 46 na to. Ito nasa pangatlo na siya bago siya dumating. So makikita mo na malapit na, approaching na yung yung bus mo. So bus 207 tayo for Starbucks. Dakota. So, chicken. Chicken salad wrap. Yung wrap is wrap. Oh, sorry. This one. Okay. One. Kung gusto ko, palitan mo. Sige yan. Hey, excuse me. Sorry. Can we change the cappuccino to this? Okay. Yeah. Ano mo na? What? Or ito may nakita sa It's chocolate. Ikaw. Ano mo dun?
Yeah. So we purchased the chocolate mousse with latte and yung dark mocha nila and then bread. So itong Starbucks na to, yan. This is just an old type but traditional Japanese. If you can see here, nandito lang kami sa nakaupo sa tatami. Guys, we're done here at Starbucks Kyoto, yung traditional Starbucks nila ito. Yung tatami. So, wala namang minimum purchase. Unlike kasi dun sa Taipei 101, may minimum purchase dun eh. Kahit anong drinks, okay lang. So, we'll go back to the Tanggol. Dito talaga yung lightning eh. Dito talaga yung lightning nila. Tara! So that's the end of our video for today. So I hope you liked our Kyoto Nara day tour. And right decision kami na hinuli namin sa Starbucks kasi wala na masyadong tao. So please bear in mind na hanggang 8 PM lang sila. Quarter, kailangan prepare ka na kasi sakto 8, close na sila. Yun. So after this, we'll go back to Osaka. And explore the Worry. So up next with our video, the Worry. Alright, so we'll see you on our next one. Bye-bye! May shortcut pala from Lamba. Napagod na ako. Grabe nakakapagod. Dapat chill lang yung ating travel. Hindi na namin kaya yung patratan. Oo. Yun parang, pero marami naman tayo napunta. Pupunta tayo ng, pupunta? Nakapunta tayo sa Nara. Yun yung una natin. Tapos nag-Fushi Inari tayo. Then Bamboo Forest. And the Starbucks. Yung Starbucks. Ano paano enjoy naman? Enjoy siya doon sa Bier. Yung Bier? Huwag lang kayong matatakot kapag nagpakain kayo kasi talagang hihilain nila yung damit mo eh. Sa akin kasi talagang sobrang natakot ako. Huwag niyo ipapakita ng takot kayo. Kasi lalo ka nilang hahabulin. Mabait naman sila. So yun lang guys, ang inabot ng aming energy today. And tomorrow we will go to Kobe. I'm not sure kung ano pwede natin puntahan. But, yun. So medyo, that will be our last travel gala. And the next day will be Osaka going back to Manila. Balik trabaho. Kailangan kumayon. Malaki ang nagastos. Bye!